Magandang hapon Pilipinas, ito ulit si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinakalatest sa bagyong si Betty. Ito po ang update na yung Miyerkules, ikahuling araw ng buwan ng Mayo 2023. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, at ng Avenue Plaza Hotel. Umpisa natin ang update. Ito ang fast animation sa bagyong si Betty at sa nakalipas na 12 oras. Ito po ay humina, naging isang severe tropical storm kaninang 10 a.m. o mga 8 a.m. to be exact. At naging 110 kph na lamang po. But during the past few hours na yung alas 2 ay medyo nag-reform ang kanyang mata. At nakikita po ninyo dito sa satellite animation na nag-form yung maliit na mata niya, kaya in-upgrade ulit siya bilang isang category 1 na typhoon na may hangin pong 120 kph. At kasulukuyan po ito ay unti-unti na pong nag-accelerate mula sa 3 kph ay ito ay biglang bumilis almost 10 km per hour at inaasahan na po itong lalabas sa Philippine Area of Responsibility. Ito po yung power line bukas po ng hapon. At inaasahan pong dadaan malapit po sa Okinawa bukas ng gabi habang ito po ay papunta sa may karagatan sa katimugang bahagi po ng Japan. So ganyan yung kanyang direksyon. So dadaan po siyang malapit sa Okinawa bukas po ng gabi. At nakikita po natin ang habagat dahil po sa pagkalaki ng kanyang sirkulasyon. Ganito kasi yung kanyang sirkulasyon. Okay, sorry. Okay, so ganito po yung kanyang pagkalaki. Yung southwest monsoon ay naka-orient dito sa may area po ng Mimaropa at ibang parte po ng Kabisayaan. Ang ibang thunderstorms ng habagat ay nag-penetrate po sa may Samar. At dito rin po sa may katimugan bahagi po ng Kabikulan like Legazpi, Albay, Sorsogon City at dito rin po sa may Masbate. Nandoon pa lamang po ang mga ulan na dala ng habagat. Ang ibang portions po ng Southern Tagalog provinces including Metro Manila, mga kalat-kalat lamang po ang mga ulan. Dito nga sa Nagay, wala masyadong ulan. Halos drizzles lang. Hindi naka-record po ng mga weather stations. Pero pag akyat po nitong bagyong ito, habang bumibilis na pataas ay unti-unti rin aakit ng bahagi itong habagat. So, huwag tayong magulat kung bukas, Huwebes at Biyernes magkaroon din mga ulan o mga thunderstorms sa dala ng habagat. Ang Bicol region ay ang Camarines Sur at ang Naga City. So, magdala lamang po kayo ng payong at kapote dahil po panandalian lamang po yan, mga ulan na dala ng habagat na pinapalakas ng bagyong si Mawar. And for the next couple of days, itong mga thunderstorms at ulan dala ng habagat ay unti-unti na rin mawawala habang ang influensya ng bagyong ito sa habagat ay unti-unting nawawala. At ito po ang ating zoom in satellite animation mula sa windy.com at nakikita po natin dito ang napakakapal na mga kaulapan na dala ng habagat. Nagbibigay po ng malalakas na ulan sa Palawan, particularly dito sa may Busuanga, Coron area ng Calamian Group. Dito rin po sa may Occidental Mindoro at Western Visayas, pabugso-bugsong ulan dyan ang nakanasan nila. May konti rin dito sa may Zamboanga Peninsula at dito rin sa may Northern Mindanao, Northern Caraga. Although mga localized thunderstorms na lamang po yan, nandito lamang po ang mismong epekto po ng habagat. So inaasahan po natin ito aakyat bukas, sasabay sa pagkilos ng bagyo. So ang ibang ulan ay pwedeng umawat po dito sa may area po ng Kamaynilaan, Southern Tagalog provinces at ibang portions po ng Bicol region. At gayon din po sa may western sections po ng Central Luzon mula sa Zambales, Pangasinan down dito sa may Bataan. Sa kasalukuyan, nandun pa rin mga malalakas na ulan, mga on and off rainfall dito sa may Ilocos region dahil po sa sirkulasyon ng bagyong si Betty na kasalukuyan nasa more than 1,000 kilometers pa rin ang kanyang diameter, but unti-unti na po itong aalis sa lugar na ito. So improving weather ang inaasahan po dito sa may western sections po ng Ilocos region, but still nandyan pa rin po yung mga ulan dahil sa habagat. So hanggang sa weekend may mga rainfall pa po tayong pwedeng makanasan. At ito po yung tracking natin kaninang umaga. Sa mga oras na ito ay nandito na po yung bagyo. Unti-unti pa rin ang pagkilos niya. Moving at 9 kph towards the north to north-northeast. Tinasan po ito lalabas ng PAR bukas po ng hapon. And then early morning ng Friday
kung hindi siya mag-accelerate or bukas ng gabi, dadaan po siya malapit dito sa may Okinawa, Japan bilang isang tropical storm na lamang. So, dahil malamig na po ang temperatura dito, yung brief intensification niya, baka any moment, baka humina na rin ulit itong bagyong ito habang ito po ay umaakyat sa area po ng Southern Islands of Japan. At ito po yung lahat ng Asian agencies na pinapakita kung saan siya papunta. At pati na rin yung computer models, lahat nag-agree, curvature po. So wala na po itong chansang bumalik sa ating bansa, 0%. At ito naman po yung extreme rainfall forecast for the next 5 days hanggang Monday. So, ngayong araw na ito, nandyan pa rin yung mga extreme rainfall sa may area po ng Ilocos Region. At dito rin po sa may kanluran bahagi po ng Western Visayas, sa may kanluran bahagi po ng Kabisayaan, ganyan din po sa may Mimaropa, lalong-lalo na po sa Occidental Mindoro. At pag ginalaw po natin ito sa Thursday bukas hanggang Friday, ay patuloy pa rin yung epekto ng rainfall ng habagat, but unti-unti na po itong hihina hanggang sa Lunes, June 5, dahil po sa pagkawala ng influensya ng bagyo sa habagat. Since malayo na po siya, bibitaw na po yung mga ibang kaulapan ng bagyo sa habagat. And pagdating naman po sa rainfall accumulations, susunod na 3 araw, dyan pa rin yung mga ulan na inaasahan sa kanluran bahagi po ng ating bansa, lalo na po dito sa may Occidental Mindoro, kanluran bahagi po ng Panay at Negros at Northern Palawan, kasama po ang Calamin Group of Islands, Coron, Busuanga. So apektado po kayo ng mga malalakas na ulan na dala ng habagat na magkakos ng mga flooding at landslides sa mga hazard prone areas. At gayon din po dito sa may area po ng western sections ng Luzon mula Ilocos Region hanggang dito po sa may bahagi po ng Central Luzon, yung western sections ito, Zambales, Bataan, Pangasinan at Cavite, kasama po ang Batangas, ay makakaranas din mga pabugso-bugsong ulan dala ng habagat. Metro Manila, mayroon din pong mga padaan-daan pong rainfall, but hindi naman masyadong kalakasan. Apwera na lang pag may dumaan pong mga makakapal na thunderstorms na pag sobrang lakas, magkakos rin yung pagbabaha sa mga low-lying areas. Ngayon din po sa Kabikulan, inaasahan po natin sa kanluran bahagi nito, may mga inaasahan pong mga ulan dala ng habagat. At dito rin po sa kanluran bahagi po ng Eastern Visayas. Okay, and then Masbate. At tandaan po natin na ang habagat po ay nasa early stages pa lang. Kaya yung mga rainfall hindi masyadong widely distributed. Okay? At nandito lamang nakafocus sa areas na binanggit natin sa Mimaropa at Western Visayas. At gaya ng mga naririnig natin, sa Metro Manila daw, wala naman daw ulan. Hindi pa po. Kasi ang habagat po, usually nagpipik yan July, August. So, nag-start pa lamang po kasi nag-start mag-winter sa may Australia. Doon yung galing ang origin ng mga hangin ng habagat. Galing sa high pressure sa may Central Australia na tumatawid din sa equator. Then, pag-establish na yung malakas na high pressure sa Australia, kapag may bagyo dito, automatic malakas din yung habagat. And yan po ang pinapakita na yon ng weather conditions sa ating kapuluan. So patuloy pa rin yung habagat sa susunod na 3 araw sa Western Visayas at Mimaropa at sa ibang portions po ng Kabikulan at Visayas, gayon din po sa Western Luzon na apektado nito mga pag-ulan. Okay, at bago tayong paalam, ito ang latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center. At ito po valid for the next 2 to 3 weeks with medium to low probability. So sa week 2, valid June 7 to June 13, inaasahan pa rin natin ang 20% probability na baka may mag-form ulit na low pressure area na posibleng maging bagyo sa kanluran at silangang bahagi po ng ating bansa. Medyo malabo po ang mga computer models, not yet sure kung matutuloy yan. Bagamat ang rainfall pattern sa Pilipinas is still above average sa week na ito, June 7 to June 13. Pagdating naman po sa ikatlong linggo, valid June 14 to June 20 at patuloy pa rin ang nasa above average rainfall ang ating bansa, lalo na po sa may Luzon, dahil po sa mga presence po ng mga LPAs, habagat. So yan po ang inaasahan natin. Samantala, ang ibang areas ng Asia ay medyo below average. So nag-start na po ang pag-develop ng El Nino at nakikita po ninyo dito ang
ang medyo basang conditions, okay? Wet conditions po sa may Central and Eastern Pacific. That's a sign na tumataas na po ang temperatura dito ng karagatan ng Central and Eastern Pacific. So, nagkakaroon po dyan ng mga malalakas na ulan. So, sign po yan na lumalakas po ang El Nino, which is expected na mag-mature sometime September, October, at maglalast po yan hanggang early months ng 2024. So, yan po ang ating quick update sa ating panahon, lalo na po ang pag-alis ng bagyong si Betty o Mawar at ang paghila pa rin sa hanging habagat. So, hanggang sa muli, bukas, babalik ulit tayo sa pinaka-latest. Ito si Mike Padro nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.